Ay, dyan ba? Rico. Lamig. My wild cat. Himing. Di, wag ka tumalon. Ay. Daming olives, so. No? Ano yan, di ba yung tree? Olive. Oh. Farm. Ito rin, oh. Ganda ng dagat, oh. Ay, may may-ari. May ano eh. Baka dito yan. Saan sa mga bahay doon? Ano yung gusto mo bito? Saan kaya tayo? Ang ganda. Lakas ang agos ang tubig. Galing bundok. Ay, lapat na. Hindi doon? Ay, hindi dinadaanan ng ano? Tubig. Hindi natin natin bigman. Yun na yung buhay. Kasha? Hindi. Ito maliit. Salamat na lang sa ating nakita ka?
Sobrang lamig. Oh, pag natin. Mamaya niya may parang bakbak. Yan lang. Grabe ka naman nakaubos. Okay na yan.
Hmm? Ano ka?
tayo ngayon. Para mainit. Nakaraos na. Oo. Matubig. Parang mandun. Pwede naman. Sa tubig dito, oh. Yak, yak. Taas ng tubig niya. Yan na. Sobrang lamig, namumoist. Mga kambing. Baba na. Hanap. Taas ng tubig. Ay.
Karaos din ang pag-barbecue. Kahit maulan at malamig.